Hi guys! Welcome to my channel! So, ngayon, gagawa tayo ng Dalgona coffee. Pero, since I'm not a coffee drinker, gagamitin ko is yung Milo. Nag-crave kasi ako nung last pa, nung nag-crave talaga ako nung last time pa, nung nag-trend talaga yung Dalgona coffee. Pero hindi talaga ako coffee drinker. So, ngayon, itatry namin ng mga friends ko kung paano gawin yung Dalgona, but Milo yung ilalagay. Okay, so mga ingredients is Milo, Nestle Cream, brown sugar or white sugar. Pero since meron lang kaming brown sugar na lang gagamitin namin. Bye-bye! So yung mga friends ko dito, they will be asking me some questions. Of course, para hindi naman masyadong boring yung paggawa natin ng Dalgona, diba? So ayun, let's start! Muna natin is lalagay muna tayo ng Nestle Cream. How old are you? Huh? Okay guys, I'm 21 years old, but I'm 21 years old, but I'm turning 22 this year. Are you working? And what's your job title? Yes, I am currently working and employed as an inventory and cost accountant. What was your college? Okay, so nag-graduate ako guys ng BS Accounting Technology sa University of St. LaSalle, Bacolod. So basic questions lang po yung mga tinatanong sa akin. So you know, baka may mga interesado naman dyan sa akin, di ba? At least inform kayo. At least alam niyo po kung ano, nagtaon ako, di ba? First for coffee. Are you planning to go back to BC? Actually, yes. I'm planning to go back there and doon na mag-work. Ayan, so guys, tignan nyo kung ano yung nangyari sa natin. Pero, kailangan pa natin yun. Ang love trip. Beb, bulig ako. Di ba, pinakapoy na sa kamot ko, Beb? So guys, hindi na po namin na time kung ilang minutes na po kaming nag-whisk. So kayo na lang po magtansya. Diba? Actually guys, sa video na napanood ko, dapat 4 minutes now. Pero, feeling ko hindi pa siya. I mean, more than 4 minutes siguro yung. So, ayan nga guys. I think pwede na to. So, maglalagay na tayo ng Milo. What will you start to make? Myself. Charot. Pero yes, since high school, nagpa-vlog na ako kasi yung friend ko,
suggested na gumawa ko ng vlog sa Blogspot. Yun pa yung uso that time is. And so I did, pero hindi ako ganun ka-updated. Tapos, all about fashion lang yung mga binablog ko. And once in a blue mo lang ako dun mag-upload. Kaya, ayun. So ngayon, pinagpatuloy ko na, pero sa YouTube ko siya, guys. How did you come up with your very first Actually, gumawa ako nung third year college, pero naka-private siya. Wait, dagdagan lang muna natin ang naka-private na siya kasi nahihiya ako sa first ever video ko. Ayun. It's about makeup yung in-upload ko. Well, I see myself 5 years from now having my own business. Of course, I do hope na yung career ko sa YouTube, char. Of course! Well, since I love fashion, I am planning to have my own clothing line someday. Wow, guys, can you see that? I'm not sure if tama to. Oh my gosh. Hindi siya, anong last ay sa Tagalog? Uy, pait na yan. Last ay ba? Totoo. Maalat. Okay. So matabang is last eye in Ilonggo, you know. So basta ganun, guys. So sa mga Ilonggo people dyan, hindi siya last eye, hindi din siya matamis. Ayun. So sabi ni Shira, based on her research, matabang daw. So hindi siya matabang, hindi din siya matamis. Ayun. So, i-whisk natin siya. Though I think okay naman siya. Guys, so pasok na natin. Ayan, okay na siya. Hindi ko siya in-expect. Oh, hala! Nasira! Hala siya. So, dahil nasira na siya, guys, I think okay na to. Ayan, okay na siya. Kita nyo ba? Gagawa na tayo ng meron kami ditong ice, guys. So, eto na, guys, yung mga nahiwang ice namin. So, ngayon, maglalagay lang kami, ng hot water. I do hope hot water pa rin siya. Tapos, maglagay na tayo ng ice. Malinis yung kamay ko for that. Because I want to share charot. Gusto ko lang i-share yung mga alam ko. And kasi, yung mga friends ko kasi, every time nandito ako sa bahay, guys, feeling vlogger ako. And then, they're telling me that, I should continue my vlog. Kasi marami doon silang natutunan sa akin. So, malay nyo, kayo din, di ba? May makuha kayong knowledge or something from me. So, yun. So, ito na siya, guys! This is the finished product.
product of, my Dalgona Milo with Bear Brand. Try ko na yung Dalgona Milo na ginawa ko. Of course, don't forget to use your reusable straw. Aside from vlogging, well, I think I'm gonna start my own business because I want to be the boss. May sense. May sense ba? Diba? Tama naman, guys, diba? You know, kahit start young. Yun ang yung ma-advise ko. Based on my experience, guys, start young. I mean, if you're planning to have your own business, then go! Pursue it! Diba? Huwag na kayong magdalawang isip. Ayan, so that's all, guys. Wait lang, iti-test ko muna yung sarap siya. Sarap. Bye! Thank you for watching! Mwah!